Good afternoon. This is the special coverage of the coronavirus crisis using the combined forces of News 5 and Signal TV's One News, Radio 5 and 1PH. Nadismaya ang ilang residente ng Taytay, Rizal at Quezon City matapos mabiktima ng kumakalat na form para sa umano'y ipamimigay na ayuda ng gobyerno. Pero giit ng mga lokal na pamahalaan na wala pa itong go signal mula sa mga kinauukulan. Nagbabalita si Ria Fernandez. Napatakbo sa barangay hall ang dalawang aling ito sa Santa Ana, Taytay, Rizal kahapon. Nabalitaan kasi nilang available na ang application form para sa tulong pinansyal ng gobyerno sa mga residenteng apektado ng Enhanced Community Quarantine. Kasi po may nabasa ko sa Facebook na yung DSWD po may ibibigay na pera na 5,000 o 8,000. Eh sabi ko, sana nga mayroon talaga kasi sa hirap ng buhay na 3 linggo, 2 buwan, walang trabaho, yan na lang po inasahan namin kay Duterte na mabigyan yung lahat-lahat na mahihirap po. May mga residenteng nauna nang nakapagsumite ng form na kanilang napunan. Pero paglilinaw ng mga nasa LGU, wala pang ibinababa sa kanilang opisyal na social amelioration card ang DSWD. Kailangan lang po namin makuha yung official guidelines, saka po yung mga form mismo. Tapos kailangan din po namin ma-verify kung sino po ba talaga yung magbabahay-bahay, kung kami po ba o mag-a-assign po sila ng social worker po para magbigay ng mga form po sa mga bahay. Habang naghihintay ng go signal mula sa mga kinauukulan, nakapaskil na sa barangay hall ng Santa Ana ang paalalang wala pang form para sa social amelioration card ng gobyerno. Pinaiimbestigahan na rin kung kanino nang galing ang mga form. Ang purok leader naman sa lugar, hindi na itago ang inis sa umano'y palpak na sistema ng pamahalaan sa pagpapatupad ng social amelioration program. Pakiusap ko naman sa national government, bago sila magpalabas sa media, dapat i-download nila up to last element ng barangay dahil kami ang napuputukan sa barangay. Maging sa barangay Payata sa Quezon City, may usap-usapan din tungkol sa pinapasagotang form para sa nasabing ayuda. Inaalam lang po namin kung mayroon na sa barangay namin dahil sa iba nag-ano na sila, namigay at naipasa na kay President. Pero ayon sa QC Social Services Department, may barcode dapat ang form, hindi tulad ng kumakalat na kopya. Sa ilalim ng Bayanihan to Heal as One Act, 2 buwang makatatanggap ng 5,000 pesos to 8,000 pesos. Depende sa minimum wage rate sa lugar, ang 18 milyong may hirap na pamilya. Ayon kay House Speaker Alan Cayetano, kalahati nito ay mga benepisyaryo ng 4Ps at natukoy ng mahirap ng DSWD. Ang nalalabing 9 milyon na lang daw ang hahanapin ng gobyerno sa tulong ng mga papasagutang form. Tatalakayin ngayong araw ng DSWD at ng mga LGU ang guidelines para rito. Ria Fernandez, News 5. Nakikiusap ang Department of Labor and Employment sa mga kumpanya na asikasuhin na ang ayuda para sa kanilang mga empleyado at iba pang trabahador. Yan ay sa gitna ng no work, no pay policy ng ilang kumpanya sa gitna ng Enhanced Community Quarantine. Nagbabalita si Jenny Dongon. Umabot na sa 100 milyong piso ang inilabas ng Department of Labor and Employment bilang financial assistance sa mga empleyadong apektado ng banta ng COVID-19. Ayon kay Labor Secretary Sylvester Bello III, inaasahan ngayong Abril ang 1 hanggang 2 bilyong pisong pondo mula sa Department of Budget and Management para sa ayuda sa mga manggagawa. Pero ang call center agent na si Elgin wala pa raw natatanggap na ayuda. Hindi pa rin daw kasi gumagawa ng hakbang ang kanyang kumpanya para makakuha ang mga empleyado nito ng 5,000 pesos mula sa COVID-19 Adjustment Measures Program o CAMP ng DOLE. Gusto kong i-avail yung DOLE na camp, kaso wala pang clear na kung ano bang information, hindi pa disseminate na maayos yung mga Hindi ko alam, wala pang proper na communication with the employees. Kung anong kailangan requirements, o hindi nila basta may explain ng maayos per employee kung anong dapat na gawin. Ayon sa labor group na Defend Shell Philippines, nasa 16,500 na empleyado na mula sa NCR ang nagreklamo sa kanila kaugnay ng hindi pag-asikaso ng ilang kumpanya sa requirements na hinihingi ng DOLE. Ang main problem is yung employers at yung mga companies, hindi sila nag-a-apply. Oo.
At yan po ang problema natin. Paano ba isinalang-alang ng employers at ng mga companies na ito yung welfare at interest ng kanilang manggagawa. Kaya ang DOLE nananawagan na sa mga kumpanya na aksyonan na ang paghiling ng ayuda para sa mga empleyado. Yung mga employer, please, at the soonest possible time, ipadala na yung payroll ninyo. At doon namin makukuha yung listahan ng mga manggagawa ninyo na hindi makapasok at sila ang bibigyan namin ng cash assistance of 5,000. Pero ayon kay Bello, pwede naman daw mag-usap-usap ang mga manggagawa upang sila na mismo ang magpasa ng requirements sa DOLE. Sa tala ng ahensya, nasa 600,000 ang formal workers at 300,000 naman ang informal employees sa NCR. Jenny Dongon, News 5. Isa-isa nang inihahanda ng gobyerno ang mga pasilidad na gagawing COVID-19 quarantine sites. Para sa detalye, nagbabalita live si Maricel Halili. Maricel, ano-ano itong mga pasilidad na gagamiting quarantine sites at kailan ito ipagagamit? Yes, Cheryl, base nga doon sa resolution na inilabas ng Interagency Task Force kahapon at doon din sa pahayag ni Cabinet Secretary, kasama dyan sa mga facilities na i-develop para maging quarantine site yung PICC, yung Rizal Sports Stadium, at saka yung World Trade Center. At base rin doon sa resolution kahapon na inatasan din yung mga LGU at saka yung mga barangay to identify quarantine sites per barangay and per municipality. At the same time, pati yung tourism department, kailangan din mag-identify ng mga quarantine sites per region. Considering yung mga hotel at saka yung ibang mga facilities na kahalintulad dyan. Pero yung bago na development ngayong araw na nabanggit na Secretary Nograles kanina ay yung pinaplano nilang mekanismo kung paano yung gagawin dito sa mga natukoy na quarantine sites na ito. Sa ngayon kasi hindi pa malaman kung kailan maihahanda tong mga quarantine sites. Pero ang ipaprioritize kasi talaga nila ay yung mga PUI. Ito yung mga nagkaroon ng kahalubilo na positive sa COVID-19 kasi nabanggit din ni General Galvez na ang gusto nga nila talagang magkaroon ng forced quarantine dito sa mga PUIs at PUM. At baka maaari silang makapag-identify din ng isang compound o isang facility mismo kung saan pwedeng i-quarantine or i-isolate lahat ng mga PUM doon para malayo rin sila doon sa kanilang pamilya at maging safe din yung kanilang mga family members sakaling nagkaroon sila ng exposure. Maricel, so although sabi mo nga ay inihahanda pa, pero gaano kabilis nila ito tatapusin? May timeline ba tayong pinag-uusapan? Yan ang hindi pa natin na masabi, but hopefully as soon as possible magawa nila kasi ang inatasan nila based on the resolution yung DPWH to ensure na ready yung mga facilities, katuwang yung mga private sector to ensure na ready yung mga facilities, like yung sa World Trade Center at saka sa PICC. Hindi rin naman madali yan kasi bagamat malaki nga yung area for quarantine. Bumaba. Wala po. Babalikan na lang po. Ready? Babalikan po natin maya-maya si Maricel Halili. Meanwhile, Trade Secretary Ramon Lopez is urging the grocery stores to provide express lanes for senior citizens. In an interview with One News Agenda, the cabinet official clarified that senior citizens are not barred from going out to buy basic necessities. He says they are just discouraged given the vulnerability of the elderly to the COVID-19 disease. The cabinet official says seniors should still be prioritized amid the enhanced community quarantine. We realize that there are still a lot of senior citizens who are living by themselves or a couple sila na parehong senior citizen. At so wala nang ibang bibili or will do the errands. And when they are out in the supermarkets already,
some groceries or supermarkets are not allowing them inside. We really have to come up with this para malinaw na they are allowed. And in fact, if they're already in the grocery and supermarkets, part of the memorandum circular is that they should even be given preference in terms of letting them in first. Wala nang pila, hindi na sila pipila sa labas. Allow them inside already and ganun, provide some express lanes for them. The Senate has yet to lay out its recommendation regarding President Duterte's first report to Congress on the country's COVID-19 situation. Senate President Tito Sotto says they are considering the appeal of the Makabayan bloc for the Joint Oversight Committee to hold a meeting on the President's report. Sotto adds the report will be posted on the upper chamber's website. Under the Bayanihan to Heal as One Act, the executive branch is required to submit a report to the Congress every Monday on the government's progress in the fight against COVID-19. President Duterte submitted his first report on Tuesday as confirmed by Sotto and Cabinet Secretary Carlo Nograles. Samantala mga kapatid, kasama muli natin si Maricel Halili. Maricel? Yes, Cheryl. Okay, balikan ko lamang yung kaninang naiwan na report na ang sinasabi mo nga ay wala pa tayong definite na panahon, malalaman kung kailan matatapos itong mga piniling quarantine sites dahil ito ay i-check pa ng DPWH. Tama ka dyan, Cheryl. DPWH nga ang naatasan na magsagawa ng mga kaukulang pagbabago or improvement doon sa mga facilities na gagamitin for quarantine site. Pero siguro ma-mention ko lang, isa kasi doon sa mga development ngayon, yung request para magkaroon ng extension doon sa oras sa supermarket. Dahil nga medyo kinukulang sa panahon yung mga kababayan natin para pumunta sa mga grocery store. Kanina nabanggit ni Trade Secretary Ramon Lopez na bukas daw sila, mas gusto nga nila na magkaroon ng extension yung opening hours ng mga supermarket. Kahit hindi daw ibalik doon sa normal. Usually kasi mga 9 o'clock ng gabi nagsasara yung mga supermarket. Kahit hindi daw umabot ng ganon. At least magkaroon lang ng extension. Kasi ang nangyayari, dahil meron lamang tayong oras na ina-allot for the supermarket, nagsisiksikan yung mga tao. So ang hirap daw ipatupad ng social distancing. At least kung medyo mas mapahaba yung oras, magkakaroon ng distansya yung bawat mga tao at maiiwasan natin yung pag-spread ng virus. Okay, on another issue, Maricel naman, ngayong kumpirmadong COVID-19 positive nga itong si Secretary Anyo, mapipilay ba ang trabaho ng Interagency Task Force? Actually, Cheryl, last week nagsimula na rin sila na virtual meeting na lamang yung ginagawa ng mga members ng Interagency Task Force. Nung malaman nga nila na initially positive si Congressman Yap, tapos binawi na negative pala siya. Tapos lumabas yung balita na positive si AFP chief sa COVID-19. So since alam nila, yung mga cabinet secretaries natin nagkaroon ng exposure sa dalawang kaso na ito, sinimulan na nila na magkaroon din ng self-quarantine. Ngayon, lumabas din kahapon na positive din si Secretary Anyo. Ang sabi naman ni Secretary Nograles, depende na raw doon sa bawat opisyal ng gabinete kung gusto nila na magpa-test din ng kung positibo sila o negatibo sa COVID-19 kasi medyo madami-dami din yung mga members ng IATF na nagkaroon din ng exposure. Pero sa panig naman ni Secretary Nograles, ang sinasabi niya, sa ngayon wala siyang balak na magpa-test if COVID positive siya dahil wala naman siyang nakikitang kahit na anong sintomas. Kaya hindi siya pasok doon sa criteria para mapayagan siya na magpa-test. Sa ngayon, kukumpletuhin lamang daw niya yung kanyang quarantine na 14 days. As to the part naman of President Duterte, bahala na daw ang Pangulo
Pangulo na magdesisyon dito. Pero kanina, tinext din natin si Senator Bongo. Ang sinasabi ni Senator Bongo, so far, wala pa naman daw advice ang doktor ng Pangulo na kailangan niyang magkaroon ng panibagong test whether COVID positive or not. Kasi if you recall, Cheryl, last month, early part of March, nagkaroon na rin ng testing ang Pangulo at negative siya. So ngayon, strict implementation ng 14-day quarantine ang pinapatupad sa Pangulong Duterte. Panghuli na lamang, Maricel, napapag-usapan ba, we're on the third week nga nitong implementasyon nitong ECQ, napapag-usapan na ba kung yung posibilidad na ma-extend pa ito? Base rin doon sa resolusyon na inilabas kahapon, Cheryl, inatasan ang Department of Health na maglatag ng parameters na siyang magiging batayan ng interagency task force whether to lift yung enhanced community quarantine o baka kailangan ng extension or baka kailangan ng expansion. Depende yan dun sa ilalabas na parameters ng DOH. Pero kung ang tatanungin ay yung business community, mukhang hindi na daw kakayanin kasi nagsabi na rin si Secretary Concepcion na malaking dagok na talaga sa ekonomiya kapag nagkaroon pa ng another month of extension itong ECQ. Kanina natanong din si Secretary Lopez kung agree ba sila dito. Ang sinasabi niya bilang businessman din at saka bilang trade secretary na mahirap naman talaga kapag nagkaroon pa rin ng panibagong ECQ for the next month. Pinakamahihirapan dito yung mga medium and small enterprises. So probably daw, baka pwedeng gradually yung gawing paglilift. Kumbaga yung mga negosyo na kailangan ng simula na magbukas, baka pwede na simulan na rin. But lahat naman kasi ng mga hakbang na ito, kailangan pa rin talaga ng approval ng Interagency Task Force. Cheryl? Maraming salamat, Maricel Halili. A senior staff of Senator Coco Pimentel assures that the senator is well after reports of him being rushed to the hospital circulated. In a text message, Pimentel's chief political officer Ron Munsayak says the senator is quickly on his way to recovery. He's optimistic that Pimentel will beat the virus very soon. For now, the senator is requesting for his right to privacy and right to get well. A News 5 source confirms that Pimentel was brought to a hospital last night. The source also says he's getting better. However, when asked, the senator refused to comment. Usapang bayanihan naman po tayo mga kapatid na mahagi ng relief goods ang lokal na pamahalaan ng San Ildefonso, Bulacan sa gitna ng banta ng COVID-19. Manok at gulay ang ilan sa mga natanggap na relief goods ng mga residente sa ilang barangay. Hindi po bababa sa 8 ang kumpirmadong COVID-19 cases sa probinsya ng Bulacan. Nasawi na ang 2 sa mga ito na parehong residente ng San Ildefonso. Namahagi naman ng higit 150 food packs ang grupong Feed the Frontliners sa Jose Reyes Memorial Medical Center sa Maynila. May kalakip na inspiring messages ang bawat packed meal. Hinikayat ng grupo ang netizens na magpadala ng donasyong pagkain para sa frontliners sa mga ospital. And that's the latest on the enhanced and expanded community quarantine in Luzon. For more updates, follow News 5, The Philippine Star, and Business World Online. I'm Cheryl Quasim. We are One News.